Habang may buhay, may pag-asa. Ito ang nais ipaalala ni Governor Ramon Monmonbi Gico III sa mga Persons Deprived of Liberty o PDL sa probinsya ng Pangasinan. Kaya't para mapaghandaan ang naghihintay pang bukas para sa kanila, sumailalim ang aabot sa 50 na PDL sa ilang skills training sa tulong ng TESDA. Bahagi ito ng nagpapatuloy na Employability Enhancement Program ng pamahalaang panlalawigan. One-day training lang ito, pero malaking tulong ito sa inyo. At meron pa kayong free starter toolkit na magagamit ninyo sa trabaho. Okay, or sa paglabas nyo. Isa sa mga itinuro ang basic nail care skills, bagay na laking tulong para kay Pia. It's a big help kasi katulad namin mga PDL, pag lumaya kami, pwede namin itong maging panimulang negosyo, 'di ba? Pagkakitaan ng pera. Itinuro rin sa mga PDL ang iba't ibang carpentry skills gaya ng occupational health and safety sa pagkakarpintero at preventive maintenance sa mga kagamitan. Napakarami po namin natutunan dito sa basic carpentry repair. Tulad na lamang po ng tamang paggamit ng mga protective equipments, tamang paggamit ng mga carpentry tools, at saka kung paano po magsukat. Yun po. Bali, tinuruan kami kung paano bumasa ng metros. Lahat ng pagkakaralan dito ay magagamit nyo at labas nyo. Isipin ninyo, habang nandito kayo, may buhay pa paglabas ninyo rito. Bukod dito, binigyan din sila ng mga toolkit na magagamit bilang panimula sa panibagong buhay na naghihintay sa kanila sa labas ng piitan. Jose Robert Inventor, RNG News.